Kumusta mga kabagang, kanguso at kagulong? Ako nga pala si Papa Eds and welcome po sa channel ko. Pero bago ko umpisahan ang topic na aking ilalahad ngayon, patalastas muna. Marahil kaya nandito ka at nanonood ng video ko ay dahil na-curious ka sa thumbnail o kaya title ng video nito o parehas. Kung ikaw ay bagong motovlogger lang at naghahanap ka ng alternatibo ng action cam, dahil aminin natin mga kabagang, mahal ang action cam. Kung ikaw naman ay nagmamayari ng nag-iisang action cam at gusto mong bumili ulit ng panibago, kaya nga todo ka sa pagtitipid, di ka na nagbabarkada, wala ka na rin inom, you're in luck because this is for you. Kung ikaw naman ay nagmamayari na ng dalawa, tatlo o higit pang mga action cam, abay, isa lang masasabi ko, ang yaman mo naman. Paarbor ng isa. Comment lang below mga guys. Gusto kong malaman yung thoughts nyo kung saan ba kayo sa mga to. Disclaimer muna tayo mga guys. Itong app na to hindi gumagana sa lahat ng Android phones. Kaya huwag kayong mag-alala. May mga ibibigay akong alternative na pwede nyong gamitin. Kaya watch lang kayo till the end kasi ibibigay ko yung link sa may bandang top right ng video na ito. Ay Diyos ko, napahaba na ako ng bunganga. Tuloy na natin yung ating topic. Usually kasi guys, sa ating native camera o yung camera app mismo natin na built-in sa ating Android phone, pag play natin yung music at the same time pag mag-recording na tayo, automatic mag-i-stop yung music player, di ba? Ganon din naman ang nangyayari pag nag-video recording ka tapos may tumawag, automatic mag-i-stop yung video recording mo, di ba? Hindi mo rin pwedeng magamit yung GPS mo pag switch mo yung video recording. So, kung ito yung nagiging problema mo, consider your problem solved. Sa app na to, pwede kang mag-video recording habang naka-open ang iyong GPS gaya ng Waze, Map Factor, Sidekick, Google Maps na gaya ng gamit ko o Maps.me o kung ano man yung kasalukuyan mong gamit ngayon, pwede mong isabay din. Habang nag-video recording ka at naka-on din yung GPS mo, pwede ka namang mag-sound trip gamit ang iyong music player. Basta ilagay mo lang sa background yung music player mo. Ito pa yung isang malupit sa features ng apps na to. Pwede kang tumawag at tawagan nang hindi na di-disconnect yung video recording mo. O diba? Super! Ikakat ko na tong video kasi pag ilalagay ko pa yung tutorial niya dito is magiging super haba na. Pero I will provide for you the link of the tutorial andyan sa description, pakicheck na lang. Tapos pag pumunta kayo doon sa tutorial video na yan, andun na rin yung link sa may description din. If you like the content of this video, please let me know by dropping your comments, like, subscribe, and ring that notification bell. Thank you.